Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang iyong recipe na ipapakita sa kanila? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng original na balbakwa na ang gamit po natin ay balat ng baka. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong balat ng baka. So, bago ko pala to hiniwa ay pinapakuluan ko po muna siya ng mga 10 minutes. Susunod po na sangkap natin ay ito po yung tinatawag na tungkoy sa Bisaya or sa Tagalog po ay sibot. Ito po yung nagpapasarap lalo sa ating balbakwa at nakapagbibigay ng magandang aroma. Sunod naman po ay tanglad, bawang, sibuyas, luya, beef cubes, red bell pepper, sili, spring onions, annatto powder or atsuete powder. Ito po yung nagpapakulay ng ating sabaw ng balbakwa. Seasoning, ground black pepper, asin, at saka cooking oil. At gagamit din po tayo ng tubig para po sa ating sabaw. So yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin para sa ating balbakwa. Ngayon po ay simulan na po natin ang ating pagluluto. So meron po tayo ditong pressure cooker. Ito po yung gagamitin natin para sa pagpapalambot po ng ating balat ng baka. So ngayon ay magpapainit na po tayo ng mantika. Pressure cooker po yung gamit natin para po mapapalambot po natin ng mas mabilis po itong ating balat ng baka dahil alam naman po natin na yung balat ng baka ay talagang makunat at siguro aabutin tayo ng mga 3 to 4 hours bago tuluyang lumambot. Kaya mas maganda po pagka pressure cooker po yung gamit natin para mas mabilis po tayo. Ngayong mainit na po yung ating mantika ay pwede na po nating igisa itong ating bawang. Yan, hintayin lang po natin na medyo mag-golden brown po yung ating bawang. Para mas lalong mabango po siya. Then, isunod po natin yung ating sibuyas. Yan, paghalo-haluin po natin para medyo maluto po yung ating sibuyas. Isunod po natin yung ating luya. So, yung luya po natin ay didikdik ko po yan para talagang lumabas po yung kanyang lasa at saka yung kanyang katas. Yan, medyo igigisa lang po natin ng konti yung ating luya. Para talagang malasang malasa po yung ating sabaw mamaya para sa ating balbakwa. Ngayon naman ay pwede na po nating ilagay yung ating nahiwa na balat ng baka. So yan. Yan, hahaluin lang po natin. Sunod po nito ay lalagyan na po natin siya ng sabaw. So para mas mabilis po tayo, nagpapakulo na po ako ng tubig kanina. Para mabilis pong kumulo at mapapalambot po natin itong ating balat ng baka. Yan. Yan, bubuhusan na po natin siya ng sabaw or tubig. Yan, tamang-tamang dami lang na hanggang sa lumambot po itong ating balat ng baka. Dahil mamaya, pwede naman po tayong magdagdag kung gaano karami po yung sabaw na gusto natin sa ating balbakwa. Ngayon po ay pwede na po nating isabay itong ating tungkoy or sibot. Yan. Isasabay po natin yan sa ating pagpapalambot para talagang lalabas yung kanyang lasa at saka yung kanyang aroma dito sa ating balbakwa.
Yan, mapapansin nyo yan mamaya habang lumalambot. Napakabango po ng amoy ng ating sibot or tungkoy. Tapos isunod po natin yung ating beef cubes. Para pandagdag lasa po. At saka itong ating tanglad. Yan. Napakabango din po ng amoy ng tanglad. Ayan, lalagyan na din po natin itong ating seasoning. Ayan. At saka itong ating ground black pepper. Para habang lumalambot po itong ating balat ng baka ay may timpla na po or malasa na po siya. Ayan. Pagka dinagdagan po natin to ng sabaw mamaya, i-adjust na lang po natin yung kanyang lasa. So, dadagdagan po natin ng mga pampalasa. Kung medyo nakukulangan pa po kayo sa kanyang lasa or timpla. Tapos, para po sa pampakulay po nitong ating sabaw. So, marami pong nagtatanong nito ano po yung ginagamit na bakit kulay orange. Ito po yan, yung atsuete powder or annatto powder. Tatansyahin nyo lang po kung gaano karami po yung atsuete powder yung ilalagay nyo. Hanggang sa makuha nyo lang po yung gusto nyong kulay sa inyong sabaw. Huwag nyo pong pasubrahan dahil pagka nasubrahan po sa atsuete powder ay medyo papait po yung sabaw. So, yung tamang-tamang dami lang. Yan, hahaluin lang po natin ng konti para matunaw po yung atsuete powder. At pagkatapos nito ay ready na po natin tong palalambutin. So, papalambutin po natin to ng mga 30 minutes. Yan. So, yan. Tatakpan na po natin. Babalikan po natin yan mamaya pagka lumambot na po itong ating balat ng baka. Ayan po, after 30 minutes po ay titingnan po natin yung ating balat ng baka kung talagang malambot na. Yan, tamang-tama po. Ang lambot na po ng ating balat ng baka. Yan. Tsaka napakabango na po niya. Talagang maaamoy mo yung sibot o yung tungkoy na nilagay natin. So, ngayon ay ililipat ko lang po ito sa kawali para madagdagan pa po natin siya ng sabaw. Ayan po, ililipat po natin dito sa ating malaking kawali. Yan, tsaka ang lapot na po ng kanyang sabaw. Yan, ito po yung hinahanap ko sa balbaka, yung medyo malapot-lapot po yung sabaw. Nakailang subok na po kaming gumawa ng balbakwa. Pero maswerte lang dahil ngayon ay may nabili po kami na balat ng baka. Ito po talaga yung matagal na naming hinahanap na gusto naming lutuin dahil ito po yung original talaga na balbakwa ng mga taga Mindanao. Yung balat ng baka po yung ginagamit. At saka may ano po yung tungkoy or yung sibot na nilalagay. Ngayon, dagdagan po natin siya ng sabaw. Yan. Yan, depende po sa inyo kung gaano karami po yung sabaw na gusto nyo. Tapos ngayon ay maglagay na po tayo ng asin dahil medyo matabang po ito dahil nagdagdag po tayo ng sabaw. Yan, lagyan po natin ng konting asin.
Yan, tatakpan po muna natin to hanggang sa kumulo siya. Tapos, tsaka na natin ihalo pa yung mga natira nating sangkap. Ayan po. Kumukulo na po yung ating sabaw. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating sili. Ito. Yan. Kung gusto nyo po ng maanghang, pwede nyo pong lagyan ng maraming sili or yung kung ayaw naman po ay pwedeng sa huli nyo na po ilalagay kung sino lang po yung gustong kumain ng maanghang para lahat po sa bahay ay pwedeng makakakain. Tapos, pwede na din po nating ilagay itong ating red bell pepper. Yan. Yan. Yan, medyo lulutuin lang po natin ng konti yung ating sili or yung ating red bell pepper. Sa mga nagtatanong pala kung ano po yung hitsura ng tungkoy na nabibili, ito po siya. Ayan, para po siyang mga yung kahoy. Yan, iba't ibang klase po yan. So, itong nabili namin, medyo maramihan po to. Pero marami pong nabibili ngayon sa supermarket na meron na po, kumpleto na po isa-isa nito. Yung nakaisang balot siya, pero nandyan lahat. Yan. Ito, nilagyan ko lang po siya ng tigi isang piraso ng lahat ng to. Ayan, ito po yan. At saka marami na din pong nabibili niyan sa palengke ngayon. So, hindi na po siya mahirap hanapin dahil alam na po ng tao yan. Yun po talaga yung nagpapasarap ng balbakwa, yung tungkoy. Yan, malapit na po itong maluto. So, ang last po na ilalagay natin ay itong spring onions or dahon ng sibuyas. Yan. Yan, ito na po. Ready na po nating tikman tong ating balbakwa. Yan, patayin ko na po yung ating stove. Yan, kukuha lang po ako ng bowl para ma-serve at matikman na po natin. Ito na po ang ating balbakwa na balat ng baka na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like at saka mag-share. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.